Bigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! PAM la tatang tanagagi kapam sa binmalay paninilbiyang agresibo at matapat bayan muna bago sarili. Kalop kantabay tini at aspeto technical engineer Nexon Dakal tan engineer Fragile Kayabyab. Siyempre wadyan sumakter yan amigo RJ Jimenez at your service always tan saya partner ko Yasilio Nelorde Castro Jr. Oscar Dabali na binmalay. Oscar President Ted Luyag na Pangasinan. Good morning, partner. Good morning, partner RJ. Good morning at sa releasers ka. Ang subscriber, tanintiro na tawag na bahay ng Binmanoy. Nandiyan na talukayan tayo ng tagat Pangasinan, Masantos, Mahabi. Medyo panulam.
yaagaw at skinamin. On, tani ayay bagyon si Inday, gaman ng Kapuso sa may direktan idapot tod kalupaan, pero siyempre yan so saya malirum ya kay paso niya panahon niya mga awit-awit na saya panuran. So gaano ka ready ang bayan nating Binmalay dito, partner? Thank you, sir. Hello. Yes, gaano ka ready ang bayan nating Binmalay sa ganitong mga pagulan, partner? Araw na kinakausap ng ating muting mayor ang mga importante ngayon sa Binmalay para i-prepare na ang ating mga kababayan para sa lalapit na kung dadan man, hindi ang ating bagyo ay nakaredy palagi ang bayan ng Binmalay. On, saya kwandalanti at talagang na liwalabat ya 10 step ahead. So saya Binmalay no gingan na talagang na pantatarya niya, partner. So turay marakup ya balita ta saray taga balay na Binmalay tana saray senior tayo, partner. Partner siya na saray dyan ng balay, medyo siyempre gagawa ng mayor saray kanupugan. Yamin na dapat, yaray importante, gagawin, ang preparasyon para sa yaray ay talamin daw sasabi ay taray proyekto tayo dapat gagawin dala partner RJ. Tanda siyempre ka-prepare la so sa tayo nagawan na suma na mayor, that will be on Monday, partner. Diyan ago na Lunes, July 13 nagawa so Soma may State of the Municipality Address na natin mayor kano ma-report padang balay at sari ginagawa to tan pala siya gawaan na bayan ng Binmalay, partner RJ. So man-startan misa niyan to. Partner RJ, wala nagawan misa, sumpal na misa may siyempre wala sisyo na nagawan kunwari tana may State of the Municipality Address na Mayor Herrera tana siyempre inimbita ni Raya kalugaran tayo, arayahin siya, iayin siya na bayan na Binmalay, na sa aray, parang opisas at imbitado sa ay panagawi report ng Mayor at bayan na Binmalay, partner RJ. So singa sa may dati matla si Ren ya kasumpalan na sa Soma at wala ra may singa courtesy call, di ba? Parang ganoon. Partner RJ, courtesy call na sa aray. Pero ayun siya, sa tutubang na Binmalay, partner RJ. Okay, so Anthony Rearom, may balita tan, partner. Karuman la, sumpal la sa impangi punpun dahil si Mayor lan na partner anto karuman sumpal mo na, so yung ito tayo na respeto, marakap. Yan, ecological ceremony, parang kina na former Mayor Lando Malanta, yan na po katulad si Porta, walang mo lang sa kaya bilay. Kaya siyempre, alam binay kayo, binay sila ba? Anong pamilya na tagay. Bakit, gamutin na party na sa rin Dumalanta de Los Angeles na pamilya, yung pamilya ng Ma'am Lisel, kan si Sir Lando Malanta, pagbalag, suminasalamat na. At saray, manangaro, at saray, tutudyan ba na Binmalay, talaro na kanayon da. Amin niya, akiramay na kermananda bisa salamat ira ala po din panangda so panangaro da din panserbi ng Mayor Lando Malanta at balay na Binmalay. Wala may kwandalanti na wala na, kung wala na yung katawang lupa mo pero yung mga ligasiya mo nandyan at manatili sa puso't isipan ng mamamayan, partner. Kasi ang partner na may last sa misa to may si Father Roy para kung may ibabangatot sa may nucrological na may sermon to. Kasi kung to, may salamat tayo Diyos sa lapod yung pambahistory land sulaman to at sa pamilya to at sa totoo. Dahil salamat tayo tayo Diyos sa servisyo ng land at intel na Diyos at katulad para sa totoo ang pamilya to. Amin, salamat ang tayo kinan Sir Land, katawan tayo, tanilalo kini Sir Land sa mission to sa inviter na bilay ito. Dahil sa laban to ya, man-sacrifice, man-sirbi, alulabat yan pamilya to, mang-balad, yan sa aray tutuon si Sir Aserbian to partner Archie. Yun ang importante dyan dahil syempre hindi naman biro yung pagsisirbi kung talagang ito'y may kaakibat na buong tapat at husay
Dahil marami kang isasakripisyo dyan, partner, di ba? O sabi niya, partner, masakit man sa atin kasi may mga alaala na iwan niya. Ngunit, yung pagbalik niya at yung pagkamatay niya ay yung nga ating buhay, hindi binigay ng Diyos, kundi pinahiram lang para may mission sa taas sa bayan na mundong ito. Kaya siya po ay ating binabalik. Sabi niya, kaya maganda yung pinakinggan yung sermon ni Father Roy doon sa huling misa niya doon sa training center. Maganda yung sabi niya, maganda yung sinabi niya. At nakita ko rin yung, siyempre, totoo naman, pahiram lang ang ating buhay at ating babalik din. Kaya lang, sabi niya yung maganda yung pakikisalamat sa Diyos dahil yung buhay ay pinahiram niya sa atin para manilbihan sa bayan. Hindi yung makasarili. Tagos yan sa puso't isipan dahil siyempre nagpapaalala sa atin na tayong mga nabubuhay sa mundo, meron tayong misyon sa buhay. Pero siyempre dalawa lang yan, partner. Kung sa kabutihan o sa kasamaan. Pero siyempre marami rin naniniwala ko na sa kabutihan na uuwi din yan. Tulad mo, partner, di ba? Siyempre, bakit ka naging OSCA head ng Binmalay? Bakit ka naging OSCA president ng lalawigan ng Pangasinan? Siguro may mission ka. Ay ikulyaot so saray pangkanupugan na saray senior tayo ditan tagay partner jada say national government partner. Yung nga partner, pag hindi mo makuha yung gusto mo sa Diyos, dapat huwag kang magalit at dapat hintayin mo yung plano ng Diyos. Kaya lang, sa paghintay mo, binigyan tayo ng Diyos ng karapatan para pumili ng masama at mabuti. Yung tatahakin mong landas. Anong pupunta mong landas, yung kawanan, umaktag ka landas, so lalo mo pa na pero siyempre, jada say pangaral lang, minsan lang tayong dadaan sa mundong ibabaw, gawin na natin at piliin na natin yung paggawa ng kabutihan para sa ating kapwa-tao, partner, di ba? Kasi partner, alam mo, kung tutusin mo, yung 10 commandments, dadalawa lang yan, tutusin mo, partner Ajay. Kung babasahin mo talaga at isang puso mo, dadalawa lang yan. Dadalawa ang utos ng Diyos. Mahalin mo ang Diyos sa lahat at mahalin mo ang kapwa-tao mo kung gaano kamahal ka ng Diyos. So, ibig mong sabihin, pagka sinunod mo yung dalawa, the rest, magagampanan mo na, masusunod mo na, parang gano'n. Kasi, tingnan mo pag minahal mong kapwa-tao mo, hindi mo na siya iingitan. Hindi mo na papatayin. Hindi mo siya awayin. Hindi mo agawin ang nasa kanya. Tama nga naman. Siyempre, wala ka nang, kasi yun ang utusan siya. Yung mahalin mo ang kapwa-tao tulad ng pagmamahal mo sa akin at pagmamahal ko sa iyo. Hindi mo na siya nanakawan. Di ba? Tama nga naman. Ang ating mga, hindi sa lahat naman, mahirap umintindi yung nakakaintindi. Yung makasarili. Yung makasarili, kahit naintindihan niya, hindi niya intindihin, partner. Yun ang mahirap yun, partner. Yung mahirap nilang gawin yung magpakumbaba ka. Kahit alam mo na tama ka, kaya lang kung di nakakaintindi, ikaw na ang umintindi. Huwag lang saktan ka. Kung saktan ka, pwede pa layuan mo pa. Diba? Umiwas. Ang pinakamahirap, partner, yung maagom ka, mainggit ka, sariling sunutan mo, araman suwab akunta no, antun klase, pagkautag iraunta na klase tuturo. Actually, sa sasamalan mo sa aman, laman mo lang lamang partner, di ba? Na-stress ka. Naman sumentalidad mo. Kasi wala kang tinitignan, kundi yung gagawin mong masama sa kapwa mo, di ba? Yung nga minsan, mahirap partner yung intindihin yung sabi kong tayo po'y pantay-pantay na ginawa ng Diyos. Yung iba sabi nila, bakit yung iba may mayaman? May iba mga pulubi. Binigyan tayo ng karapatan na pumili ng tama at mali. Yung sa mayaman, kaya ginawa siguro mayaman dahil ang balak ng Diyos sa kanya, isirin niya. Tao niya. Ikaw naman na pulubi ka mo kasi hindi ka gumagalaw at saka dapat magsikap ka. Diba? Nasa iyo naman lahat yan
ang yung kapalaran, sabi nila, hindi, kapalaran mo, nasa iyo yan, partner. Mm. Anong gagawin mo, tama o mali, o magsusumikap ka, at huwag kang magmadali dahil may plano ang Diyos sa buhay mo. Yan yung kasabihan, partner, na nasa Diyos ang awa, nasa tawang gawa, di ba? Di ba? Kaya ako, partner, aking nakarasa ng ganyan, siyempre, ako alam mo naman na at early stage, mga bata, malilit pa na kinuha ng Diyos ang asawa ko. Mm. Therefore, siguro, sabi ko, may plano ang Diyos sa akin. Mm. So, duman ako ng karami-rami mga pagsubok. Hanggang ngayon, ako ay medyo ako rin, ngayon, medyo nakikita ko na Oo. Maganda yung sinasabi ni partner at medyo naputol. Dahil sabi nga nila, mga pagsubok lamang yan. Mga pagsubok lamang yan, partner. Oo. Mga pagsubok yan, partner. Susubukan ka kung talagang ay yung pagtitiwala at loyalty mo nandoon. Kasi ang Diyos binigyan tayo lang ng karapatan. Mm. Sundin mo ba ang ilaw, ang liwanag, o sundin mo ang kadiliman? Oh. So dalawa lang yan kung saan ka dyan. Oo. Kaya nga, ito, ano ko ngayon sa Binmalay. Mm. Kasi alam mo yung nabasa natin sa isang yung commentator, sabi niya daw bakit si Mayor ang mga project niya ganun at sa tagal niya hindi niya nasigatong ganito. Ganyan, may mga iba raw na nakita mga binig ako naman, kung magplaplano ko sa buhay mo, anong unahin mo ba? Dilim o liwanag? Ay, syempre, liwanag. O kaya na unang ginawa ni Mayor, pinaliwanagan na ang buong bayan ng Binmalay para maliwanag, makita niya kung anong makakulangan. Mm. Paano makikita ang kakulangan ng isang bayan kung ang dilim-dilim. Mm. So, Ginawa ni Mayor, inilawan niya at pinaliwanag niya lahat ng aspeto ng ating bayan. yun. Financially, mga trabaho, mga kailangan ng tao, yung pang-araw-araw na kailangan ng tao ang dapat gawin mo. Oo. Yan ang ginawa ng ating butin yun. Anong nangyari? Dahil lumiwanag ang Binmalay, walang korupsyon. Mm. Tumaas ang income. Mm. Di ba? Medyo lumalaki ng Binmalay. Ito, may Jollibee na. Mm. Kaya yung ginawa niya, nakikita mo, dapat they have to appreciate. Hindi yung palabasin. Kung gusto mong tumulong, kung public sa mga tumulong ka na lang. Mm. Huwag ka na magbasher. Di ba? Hindi, pero alam mo yung mga ganyan, naintindihan ng taong bayan na may mga ganyan dahil siguro sa hindi nila ma-attempt na maging tanyag yung isang tao sa paggawa ng kabutihan. Alam mo na, lalo na sa politics, partner. Oo, kaya lang partner. Isipin nila, may ginawa na rin sila. Mm. Kaya lang yung ginawa nila siguro, hindi na nakita ni Mayor kakulangan kaya dinadagdagan. Mm. Hindi naman natin sinasabi, dapat we have to appreciate lahat ng mga naging mayors, nag-umpisa dahil may ginawa sila. May nagawa sila, kaya lang yung nagawa nila siguro, hindi masyadong napil ng tao. Parang ano, di ba? Parang may pagkukulang. Kaya lang, hindi lahat ng panahon naman, ang panahon naman lumalago, may mga ganyan dumarating. Kaya lang, sundo na expect na, siyempre yung mayor, alam niya ginagawa niya at alam niya, mayroon siyang political will. Alam niya kung ano ba kailangan ng taong bayan. Siguro, Kaya sabi pa, bayan natin mabasit, bahala sila. Actually, yan yung pananaw sa paninilbihan ni Mayor yung bayaan mo na yung mga basher na yan at saka wag mo silang hayaan na sirain ng iyong konsentrasyon, parang ganun, partner. Di ba? At saka mga iba naman, hindi naintindihan. Minsan, siyempre, alam mo naman si Mayor, pantay-pantayan. Ayaw yung may kinikilingan siya. Kaya minsan, yung mga kasama natin, kaya ako na umapil sa mga kasama namin na kung ano man yung mga ganong, para siyempre, ang gusto ni Mayor pare-parehas. Yes, oo. Ayaw niya yung may pinapanigan siya. Saka Kasi, ano? alam mo, pag magano'ng gagawin, parang sarili mo nga utos, kinukontra mo eh. Utos masama. Yan ang hindi naintindihan ng mga ibang tao. Diba? Saka yung partner, pagka tapos ng eleksyon, kasama ka man o hindi, basta ginagawa mo ang trabaho mo para sa bayan,
kasama ka niya, di ba? Wala yung parang itanon mo nuno mo yaya, kuya kaibakwan. Eh no, nasingger ka sisi ka to, welcome ka, manayan to, partner. Ito nga yung nangyari partner sa mga ibang kapitan, di ba? Yes, yes. Ito na ni Mayor ng Southern. Oh. Sinakita niya madilim doon. Kailangan ang liwanag doon para sila maliwanagan sa mga ginagawa ng ating buting mayor. Pero alam mo, partner, bago may tuloy, may mga nakausap din akong mga kapitan, unya manayo gali nun Mayor Kwanda. No serbisyo, no panunungkulan, wala yung politikahan, di ba? O, tingnan mo yung ginawa niya. Naisip niya, ilaw. Anong sabi ng mga Southern? Ngayon lang, Mayor, sa Tagal. Ngayon lang nailawan ang aming barangay. O, di ba? Parang di appreciate the work of the Mayor. Oo. Kaya alam, siyempre, mga iba dyan, siyempre, nasasapawan. Kaya lang, alisin sana yung pagka-grab mentality natin na wala mo nang ginagawa ng isang tao na dapat, hindi naman para sa kanya yun eh. Kailangan mo isang tao, hindi mo kailangan mabuhay ng mag-isa, partner. Pero jad antamla jad saya batik na politikaan partner ang gana iwasan tan. Pero siyempre saya denglenditan yung gusto ng higit na nakararami. Wala may kwanto ng mayor, napabayang mo tay talura, basta walang sikat na pitura. Di ba? Pangkabigan na mas nakararami, higit na nakararami. Alam mo, partner, sa tagal ko na doon sa Binmane, siyempre, senior na ako, 64 na. Nakita ko ngayon yung pagkaiba ng mga tao ngayon. So, I appreciate the people of Binmane ngayon. Nakita nila ngayon ang mga tama na ginagawa ng mayor, nag-appreciate sila. Kukunti-kunti na lang yung mga nagbabasher, yung siyempre, mga naapakan, mga nawawala sa mga pangatle mo. Marami lumalabas na tandem. Hindi na pinapansin ng bayan ng Binmalay. Hindi na? Hindi na pinapansin yan. Kasi sabi ni Mayor, serbisyo muna, huwag munang politika. Kung talaga ikaw ay public servant, ikaw binoto ng tao eh. Diba? Wala ka namin mo yun. Diba? Huwag mo na isipin yung gastos mo. Kasi iba dyan, partner eh. Siyempre, may investment. Dapat may babalik. Eh, meron wala. Diba? Hindi ang tunay na manilbihan. Di ba partner, wala di tayo masamsamit, ya tandem, ya kwanda. Tamlata na may tsokolate, tsokolate. Pero kidding aside, tuwatay babagam, actually, wala rami isasalidan na tungtungan about politics. Pero yan naman hindi pinagtutunan ng pansin ng ni Mayor Pete, di ba? Kulikit niya, manda gawan, on taniran espekulasyon, oran tutan about politics. Basta sa importante, focus. Dasara may gagawin niran na pangkabigan na taga Binmalay. Kung gusto mo makita ka ng tao ba, hindi tumarabaho ka. Ayun. Magbigay ka. Di ba? Tulong ka pa. O Mayor, kasabay ako. Magbibigay tayo ng ayuda. O di walang problema, di ba? Huwag mo lang isipin yung pag sumabay mo sa kanya, parang siya hindi. Alam ng tao yan. Pero ngayon, ang Binmalay nakaintindi na, partner. Nakita ko na ngayon yung iba na yung dati nga pananaw namin sa Binmalay. Iba na ngayon. Medyo nakaintindi sila kung sino nakakatulong. Kasi minsan may nagsasabi dyan eh. Part sabi niya, wala kayong problema. Graduate yung boss nyo. Nakikita ng taong bayan, parang landslide na. Alam mo yung sinasabi namin ko naman. Hindi natin makikita. Dahil siyempre, parang nilang politika yan, sabi ko. Kaya itong mga ibang tao nag-isip, ang problema dyan, baka hindi alam nung dati mayor na pinuplot siya. Yun ang problema. May mga ibang tao dyan kasi gusto ibalik dahil yung interest nila. Nawala sila. Kasi paano? Ang problema sa kanya kasi, kung nawala ng mayor nila, ayaw nila lumapit. Hindi ganun si mayor. Lahat kasama niya. Diba? May mga nakikita nga ako dyan, partner, na dating hindi niya kasama, pero welcome naman sa kanyang opisina. Oo, ang opisina naman yung munisipyo, partner, para sa taong bayan. Pera ng taong bayan, tax natin yan. Isipin nila. Diba? Yan lang yan. At nakita din natin yung kanyang mga panuntunan, patakaran na kahit may mga magalit dahil kung minsan nga sinasabing napaka-stricto pero nasa lugar at kita naman yung kinainatnan, partner. Oo, tingnan mo, sabi nila, stricto, napapabayad. Ano kinanda ngayon? Ilan yung dating
income ng Binmalay, 53 million, 200. Ngayon ilan? 300 million? O sino kayo naman makikinabang dyan? Siya ba? Hindi. Taong ba yung makikinabang dyan, partner? Di ba? Actually, may mga issue dyan, partner. At least, sasagot mo na siyempre, kailangan tingnan kung ano yung priority. Dahil lumaki nga daw ang income, pero may mga sinasabi na parang kailangan na maayos yung kanilang mga daan, infrastructure or whatsoever. Pero nasabi mo na nga kanina na siyempre may mga priority na pangangailangan. Lahat naman yan matutugunan, di ba? Yun yung parang sinabi mo kanina, partner. Sabi ko, partner, hintayin nila hanggang matapos ang termino niya. At least, siyempre, ginagawa niya ngayon, siyempre, inuna niya ang southern, ngayon, papunta na ng northern, yung project, nakikita nila. Ang daming tao ang nagsasabi na ngayon lang na maliwanag ang Binmalay. At ngayon lang, umpisa lang rin sa Binmalay. Ito yung matagal na nilang hinahanap at ngayon, dumarating sa kanila. Kasi, sa akin naman, tama, may mga building tayo. That's our project. Pero, ang tanong, ito ba'y nagagamit ng pang-araw-araw ng tao? Tsaka ano Yung kailangan yes. araw-araw yun ang gawin mo, hindi yung gagawa ka nga dyan. O, may gamit ba yun? Pero partner, Ang taong bayan? partner, Ang tanong nila, yung project dapat yung kailangan ng pang-araw-araw ng tao. Tulad ng ilaw. Kailangan nila araw-araw yan. Drainage, kailangan nila yan. Diba? O basura naman, yung basura sinasabi nila. Hindi lang Binmalay ang may problema. Pero mo naman, dumating si Mayor, ilan ang truck namin? 2, sila pang isa. Paano ka makakakot niyan? pero partner, So ngayon yung papunta doon. pero ang kagandaan nito, partner, dahil sa susustintuhan na ng local income, walang utang ang Binmalay sa administrasyon ni Mayor Pete, di ba? At isa pa, may utang na nga, nagbabayad pa tayo ng Oo. Ayan. Pero sa administrasyon niya walang utang dahil Walang utang. yun. Dahil Tingnan mo, malaki naman yung income. Ito ba yung plano? Nakita mo masaya siya. Nakukuha nila ng mga kailangan na makuha nila. Ang GO namin, tumas na sweldo, 505 na. Tingnan mo, dumami ang... Ay, 505 na kayo? natin. Oo, laki na rin. Dagan kasi nakikita niya, may income ang bayan ng Binmalay. Ngayon, tulad ngayon, lalong lalaki dahil may Jollibee tayo. Noong unang araw lang sabi nila, umabot ng 1M. Oy. Yung malaking babayaran sa Binmalay. Oo. So, sa mga nakikita natin na improvement, income, dyan mo naman magigage sa partner. Yung sabi ko, sa income, sa malaking income, at sa mga nagsisidatingang mga business establishment, dyan mo magigage kung gaano kahusay yung pamamahala ng isang leader, di ba, partner? Kasi alam mo, hindi mag-invest ng mga businessman kung alam nilang yung bayan mo ay wala silang makukuha. Magiging nila o kaya hindi sila tutubo. Nakita nila na progreso ng Binmalay, kaya ang dami na tuloy na bumabalak ng mga business dito sa Binmalay natin. Okay. Partner, wala nang oras. Yung mensahe mo sa ating mga kababayan at syempre yung mga ibang gusto mo pang sabihin. May date na po tayo sa pamibigay po tayo ng centenarian, yung mga octonarian, mga ganyan. Meron po tayo July 30 po, dito mga ganap sa Evacuation Center Partner Day. Abot siyang nandito ulit sa una, 141, pero mayroon pa kaming hinahabol kasi gusto ko sana walang maiwan na kahit isa na birthday ng 24, 25 at saka mga January, February, March. Okay. Ito po pinapalom namin, kaya sa aking mga sila kasama, tingnan nyo ang buhay ninyo, yung mga ka-health ninyo na dapat asikasyon dahil sa July 30 na po, baka may bibigay na ang ating ibigay na po yung centenarian at baka before yung mga galing na National Commission ay mauna siguro yung natin yung birthday gift dahil ginagawa namin lahat ng proseso. Saka yung ating Sokben, baka ginagawa na rin, kaya
halos makinig lang kayo at least malalaman nyo kung kailan natin may bibigay lahat ng mga pang-ayuda para sa ating mga senior. So, Panardi, Lingkod, Leon Caso Jr., Oscar President ng Pangasinan, Oscar Bin Malay, nagsasabing, uli, kita-kita ulit bukas at makinig sa ating programa ang PM sa Bin Malay para papakinggan nila mga sariwang balita at kung ano man ang kanilang ay paabot kay Mayor ay kanila iteksyan at ating may Santo Prada, may sasabi natin sa ating buting Mayor. Kaya, good day. Medyo tingnan natin kasi parating ang bagyo kahit hindi na dito pa yung ulan. Kaya, please stay safe palagi. Thank you very much, Partner RJ. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr., Jada Speto Technical Engineer Fragile, ta si Engineer Nexon Dakal, Edsayan programa tayo na PEM. Bam, sabin malay bayan muna bago sarili. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Talaran ng sublaya programan SBM, Saray Balitan Matwa, then kapaborito, Joseph Kanilang Bakani, Jalabat DWGE, 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. PAM Sabin Malay. PAM Sabin Malay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng